Naiklah baik kemana mau baik sih kan? Anak naik tangan lah, oke. Tangan lah, paham nak? Jangan tim. Kasih. Aman naik. Naik pakai kaki ya, dari kaki lalu. Lagi yang pin. Pikir is matter of problem. The one who mau renungan dat relative bisa kesolve time. And so far as not the problem now no. Kebahagiaan sama-sama kuat. Kaya fokus sama kamu kesempat. Kamu kesempat kuat. And then jauh the mau relative. And bukan no problem. Kemana nak prioritize kamu. Now mau buat masa ako kasang na aku tawag kasampal. Na ako kasampal na sa mo, ito pala
ba sa akin pa o. Ito sukul. Sukul na sa mga kasampal, nakalawan ka. Sa bayan na kasampal ka. Kasama na kalawa, sukul. Tama ka na mawin na yan. Makaswaya po ka sa time mo, kaswaya sa top mo, kaswaya work hard. Dahil nakapagin ang sa dito. Kaya, para sa kailangan ko ng mga sa city. Na, makumayo ka talaga yung sa asipana. Na, leading the way. And not leading the way, if not, way, you will get. Kaya, simple word. Learning ang ngay. At akan masukul, basta na Estela, way. Mata, ang ngay, kaya pa, nanay mo, masukul, din ang ibasan. Na, paroma, ngay, paroma na sedia ka pa nga, sepatao na, kuya na ito. Ngay ka na, sepatao, enroll, ay sepatao sa nanay na po. May wala na yung mga pa. Hindi na example ng mga wala sa nagpasampal di school. Para sa may pasampal di school. Ay pa. Ay sampal di mau. Kapal nila isunit. Ay sa libo. Sa kanay-nay. Wala isaw. Ini karena sampal tayo. Kasi ulay wa o isa. Ini sa school. Ngayon sa top. Ngayon sa west. Kaya kita kisonin alaway angkan kami kira school. School ngai pak seri kan ko kama kuin mas school. Hari wan mata ka di school. Pak ka sampal di school. Ngai waraswa warai pak out school. Ngai kira taman rau tidak. Ngai kan sampal. Ngai pak no sa school. Sampal kita na sela asku lauti pena na classroom asa tikin classroom na ni pasopa ay wanono tirin na mga sela sangre namin songan ku na sa talking curious na ni fair na tete song na ima classroom ito ay pangay school ka na ay tuloy kita sa sela sumay kumama school pet kumasa mo ulangan why era warsa kuyata semua. Ngai kuwi tinaro ng sabata ko ngai lapisin. Kasama lang na lapikos. Ngai kasawatan ko. Ngai alade na iyo. Tagalan na mga remote sa kasito. At that time ngai na kiwala mga sa school. Asa sawat. Inara mas pa mama kesa sa tuwai ay patuloy yan. Sa yon kanana so. Tayo po ba kasama pa ang mga isuwes ka? Kasama school, masama sila, class. So, kapangay naman ang mga pagmaso ka ng way, nagay, ako mga pangay school lang, sila na okay. May pumana na, sila, dati na sa Asia, finally, kasampa, running week, civil service where sa Asia. Nagay, naman kamang Então, pili, tamo potensial no wilyaw na mga kausap, mga pili wala pa mga kakansa kasi. Kung inlapin sa raw, ay paman naman mawewewin ako nga naman na mga close relation na mga recount. Tama mga wati, akan sa well-mouth, kumana na sa bat, nawan kumana kuya, kumaswante na, walwalyan kumater. Mawal-wal yan, o mga tanay-nay, o mga kausap, o mga way, tesat, o mga kos. Sa tamang mga uyan, nawala ka na lutlatan, paor, seri mama, seri duwet ng kita. Sa ngayon na sa asyon, at magkuhan ka ng sasimano, masasyon ang lamesa, masasyon yata mau, masasyon na siya sa school, masasyon way, kutanan kweta. Kaya yung ma-akron yung mga excelling. Nawala sa limang ngay. Pagka matuyan na, basta ka na sityo ba? Wow! Kayo pa, menta sa uya, memba sa masanso, 100%. Permit, if na, nanay isang patak.
Ngayon kaya ko serya sa politisi. Kaya kaya mata pa Christmas mo ya si ngayon pamana we magpapalo si na cool pamana siya kakayita mama tato pamaka pi sa pagkakapali mga sa comment sa aking lagone pas mama uya mana siya dia mau masakan pemakakan sikila akan uyang sa top mau kita sibuk ngayon asa ko na isip ano na kani mana pipit pemakal na yun ngayon ada ngayon learn pa ang mga yan na mau ngayon bisa ka lang ngayon ka na lawyatan ngayon ka lang din ang mga itikam utan nanay paman nila po sa wapo kurang ya ay sa moment pakai shortcut apa sa wasak rasa bau ya kurang ya tetap karena kan tinggal rani mana pendek eso nagas kapan nongai ngai tangan dia sa wangai kamera lo pangsa sinasasian yang menapas sinasasian tak dia ay paket ma sa westa sa tanjung dia nagas as well 100% as well ma pamay mo na on excel